Hello friends! So today, papakita ko po sa inyo yung mga gears and equipment na ginagamit ko kapag binabike ko ang aking mga huskies. Nagsimula po akong mahilig sa pagbabike sa kanila since year 2020. So mga 3 years na din pala yun. Nag-start kasi to nung naghahanap ako ng other ways to burn their energies na super ma-enjoy nila other than walking. Kasi syempre, lugi tayo sa lakaran sa mga yan. So nag-research ako ng mga different activities. Meron pa ang rollerblading at skateboarding. Pero good luck naman sa nanay nila, ba? Diba? Gusto ko pa namang mabuhay. Basta may proper gears and equipment ka lang at syempre madaming lakas ng loob, yun ang pinaka-importante. Keri naman siya, basta marunong ka lang din magbike. So disclaimer po muna tayo, I'm not an expert pagdating po sa pagbabike ng dogs. So i-share ko lang po, bakit ba lagi pag ganito, inuuntog-untog nyo ako ha? Ito na, ako na mag-adjust. Yun, ano na ba? Ayun, so i-share ko lang po sa inyo yung experience namin, tsaka mga learnings ko over time na nag-work para sa amin. And hindi din po sponsored tong video na to. Therefore, hindi po ako binayaran para i-recommend sa inyo tong mga products na babanggitin ko. So number one, syempre, yung ating bike. Siyempre, paano tayo makakapag-bike sa kanila kung wala tayong bike? Diba, Sugar? Ang bike na pinalabas ko, tapos winiwian nila ng winiwian. Anyway, ito nga po si Trixie. Ayan ang bike namin. Kita nyo naman, very well-maintained siya. Very, stainless. Ayan, so any bike will do naman. Basta kung saan kayo komportable and nalalapat niyo yung paa nyo sa ground kasi kailangan nyo din yon kapag magbe-brake kayo sa kanila. Dahil minsan, ay sobrang lakas nila manghila. Na kakailanganin mo rin ang foot brake. Then meron din ako ditong nakasabit sa bike na poop bag kasi minsan po pag wow, ang galing-galing naman. Lagi talaga target nila 'yan. Si Mochi na kailang ihi na din. Iisa pa 'yan, oh, 'di ba? Ang galing. Abuse naman si Trixie sa inyo. So ayun, minsan din kasi po napapa-poop sila sa gitna ng kalsada pag sobrang takbo or pag napi-feel nila. Syempre, kailangan responsible tayo pumulot ng poops nila. Oh, kasya ka sa ilalim. Ay, etong batang ito, ay hindi pa 'to pwede mag-bike. Kasi bata pa. Mga 1-year-old pa pwede mag-bike. Kaya, hindi ka makakasama sa demo natin. Bike ka na din, bata? Makinig sa lesson, makinig. Hoy! Alam nyo na kung bakit kinakalawang. So, ang next po natin ay mga harness. Bali, 5 pa lang po ito. Wala pa yung kay Gigi. Kasi bata pa naman siya. Hiram na lang siya dito. Pink din naman siya. Ito po yung brand na ginagamit namin, True Love. So, mas maganda po kasi kung harness yung gagamitin nila sa pag-pull. Para sa katawan nila sila kumukuha ng puwersa, hindi dito sa neck. Pagka yung ordinary leash lang is bumababa. Tapos may possibility kasi na maubo-ubo sila din, mahirapan sila. Hindi sila magiging comfortable tumakbo. Then, ang next natin, yung pinaka-bike attachment. So, typically, may dalawang klase ng bike attachment. Meron yung nandito sa side. Tapos meron, wow, excuse me, Gigi, ano? Tapos meron yung nandito. Yan. Front pull yung tawag doon. Actually, meron kami noon. Kaso lang, wala pa akong lakas ng loob gamitin. Saka na, kapag na-i-practice ko siya sa malawak na lugar. Kaya for now, dito lang tayo sa pinaka-safe. So, nung nagsimula kami, ganito lang yung gamit namin. Madami po ito sa Lazada and Shopee. Mas madali itong mahanap. Then, mas mura ito. Ranging 800 to 1,000 plus. Pero over time, nasira siya. Kasi hindi siya din ganun katibay. Meron pa nga po itong rubber sa gitna. Pero nawala na siya. Tsaka natatanggal din siya kahit nakakabit na kasi kaka-twist, kaka-ganun-ganun niya kapag hinihila. So compared dun sa kanina, kung makikita nyo, ito ang kapal nung pangkapit niya sa bike. Tapos secured na secured yung parang mga rubber dun sa loob. So itong bike attachment na to, medyo may kamahalan siya. Around mga 5,000 siya. Tapos sa Amazon ko pa siya binili. Kasi wala niyan dito sa Philippines eh. Ang brand po nito ay Spring bike. Ito yung sumasalo nung pulling force nila. Na-unhook din to siya. Hilain mo lang to. Tapos, yan, matatanggal na siya.
So far, sulit naman yung bili ko dito. Wala akong naging problema and super comfy ako magbike sa kanila. Alam kong safe na safe sila, hindi siya matatanggal. Unlike po dun sa old setup namin. Then yung pang-apat is itong double leash na to. So usually, pag bumili ka ng bike attachment, meron na talaga siyang leash na kasama with hook. Pero yung akin, bumili talaga ako ng pang-double. Kasi minsan, tandem yung dog. So hanggang dalawang dogs yung kaya ko sa isang ride. So kung binili ko tong leash na to, nasaan yung original na kasama nitong bike attachment? Tinapon ko na. Kasi meron tong fail-safe mechanism na kapag bumangga, halimbawa, nagbabike kayo, tapos may poste sa gitna, or any obstruction na nasa gitna nyo ng dog, mag-auto-release yung leash na yon para makaalis yung dog. Alam nyo naman, kapag husky owner kayo, hindi pwede yung ganon. Di bali ng sumemplang, wag lang silang makawala. Kaya ang ginawa ko na lang po is, naglagay na lang ako ng additional hook. Tapos pinalitan ko siya ng leash na ganito. Kasi syempre po, at the end of the day, kailangan ko siyang itweak kung ano yung need namin and yung safest na sa tingin kong para sa amin. But ayaw mo makisama, ha? Parang ka namang ano eh. Yung arty-arty mo, lagang gusto mo nasa loob. Paso ka na doon. Ay! Ayan na nga ba? Kagaling. Kagaling, galing, galing. Tinumba nyo si Trixie, ha? Ha? Pakakulit. So next, itong mga slip leash nila. Gabay po yung gamit namin kasi available kasi siya sa different colors. Ang dami nilang color selection and alam nyo naman na very color-coded ang aking mga bebes. Then gusto ko din kasi malambot siya and manipis lang. Kahit nakahook na sila dun sa bike attachment, gusto ko pa rin na mayroong ganitong slip leash kasi mas madali din silang i-control dito yung ulo nila. Halimbawa, parang liliko na, hihilain ko lang to ng konti. Mas nakakakumulat communicate ako dito din kahit papano. Tapos nakaano lang naman siya, loose lang siya, hindi dito yung puwersa, nandun pa rin sa harness. Bali, magsaserve as fail-safe din kasi halimbawa nagkaroon ako ng problema dun sa bike attachment, yung sa double leash nila. At least hindi sila totally makakahiwalay sa akin. Hawak ko pa din sila. Para din kapag ka magre-rest sila, ipapapati ko, ia-unhook ko lang yung harness nila, then meron pa akong leash na hawak-hawak. Then meron din tayong mga optional gears and equipment na makakatulong sa biking experience natin with our dogs. Una, yung GPS cycling computer. Dito ko nakikita kung ilang kilometers na ba yung natatakbo nila at kung gaano na kami katagal tumatakbo. Typically, around 3 to 5 kilometers ang target distance namin tuwing nagbabike. Depende kung sino yung aso na dala ko. Then meron din tong app na makikita mo yung parang pinaka-summary ng mga nadaanan nyo. Nakakatuwa lang siya kahit paikot-ikot lang naman kami sa village. Nakakatuwa pa rin. Makita kung saang street kami at ilang beses kami dumaan doon. Then next is yung bicycle light. Dahil kung minsan ginagabi kami sa daan kasi hapon ko sila sinisimulang i-bike. So nakakatuwa to kasi meron siyang 4 modes. So yung isa blinking, then parang electric fan na yung next, number 1 being the lowest, 2 tapos 3 yung brightest. Then lastly, yung newest addition sa aming biking gears and equipment, itong 360 camera na pinadala sa amin ng Insta360 para masubukan. Thank you, Insta360! US camera po nila to, ang Insta360 X3. Nagustuhan ko tong camera nila kasi very fun siyang gamitin. Hindi ko na pinoproblema kung saang angle ko ba dapat itutok yung camera since 360 nga siya. Kuha niya na lahat ng nasa paligid namin. Magagamit talaga namin siya sa pagbabike. Meron din siyang invisible selfie stick kung tawagin nila kasi parang wala ka talagang hawak at nakalutang lang yung camera. Unlike sa ibang action cameras na natry ko na, na nakikita yung selfie stick sa mga videos. Tapos madali din gamitin at mag-edit dun sa app nila and marami pang mga cool features ang pwedeng matry. So mapawalking, biking, or even yung normal playtime lang nila, kuhang-kuha lahat ng moments nitong Insta360 camera namin. So yun friends, kakabalik ko lang po dito sa kwarto and nakakapagod. I-demo lahat ng yon sa inyo. Kasama ko po si Cream, oh. Pagod ka din, Cream? Ha?
So anyway, pwede din po kayo mag-add ng ibang safety gears, kagaya ng helmet, knee and elbow pads. Hindi na lang ako gumagamit na ngayon kasi medyo matagal-tagal ko na siyang ginagawa. So kung beginners po kayo, I highly suggest na mag-add po kayo ng mga additional safety gears. No need naman na ganitong-ganto talaga yung setup kagaya sa amin. May kakilala nga po ako na 4 huskies kaya niyang i-bike na nakatali lang talaga sa wrist niya. So walang bike attachment, walang mga additional harness or hooks. Talagang ano lang, slip leash dito lang sa leeg lahat. Mga idol na talaga yung ganong levels. Actually, kaya ko din yon, kaso isang aso lang. At yun po ay si Henry. Kasi hindi po siya nangihila at sumasabay lang talaga siya sa pace ng bike. Sadyang mabait lang po si Henry, kaya possible yon sa kanya. Aside from Henry, wala na. Kasi talagang to the moon na ang trip ko noon kapag ginawa ko yon. So, I hope may naitulong ako sa inyo if interested ko yung itry yung ganitong hobby with your dogs. Then, yung mga products na binanggit ko sa inyo, as always, link below. Sa description box. Ba't naman nanunulak ang Kim Kim? So sana kahit papano may mga mag-try din sa inyo and itag nyo kami kung kamusta, kung nadapa ba kayo, gano'n. Pero promise friends, very rewarding siya sa feeling kasi makita mo lang silang super saya na tumatakbo at their full speed. Kasi friends, ito yung closest activity na parang naka-off leash sila, yung free na free silang tumakbo. So yung saya sa mata nila at sa ngiti nila, hindi yun matatawa. Kaya ito talaga yung naging favorite bonding namin. Okay, naingayan na siya. So anyway, yun lang po. Papaalam na rin ako sa inyo kasi ako'y maliligo na. Ayan, so we'll see you on our next video. Bye!